Katiyakan na ang kalintulad ni Isa na anak ni Maria ay si Adam. Nilika namin siya, khalaqahu min turabin, nilika siya mula sa lupa at sinabing maging at nangyari nga. Ibig sabihin, nangangahulugan na si Adam ay nilika at ganun din si Jesus na siya ay nilika. Pusang katauhan, Islam ay kapayapaan. Ano ba si Jesus sa Islam? Si Jesus ba ay Diyos? Si Jesus ba ay anak ng Diyos? O si Jesus ba ay propeta o sugo? Si Jesus ba ay tao? O anumang pinapaniwalaan sa loob ng pananampalatayang Islam? Una, si Jesus ay hindi kinikilala bilang Diyos sa Islam, sapagkat si Allah subhanahu wa ta'ala ay nagwika sa marangal na Quran, وَلَقَدْ كَفَرَ الَّذِينَ قَالُوا إِنَّ اللَّهَ وَالْمَسِيحُ ابْنُ مَرْيَمَ. Katiyakan ay nawalan ng pananampalataya ang mga taong nagsasabi na si Jesus, siya mismo, na si Allah subhanahu wa ta'ala, siya si Jesus na Misayas na anak ni Maria. وَقَالَ الْمَسِيحُ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ اعْبُدُوا اللَّهَ رَبِّي وَرَبَّكُمْ. Bagkus, sinabi ni Jesus na Misayas, o anak ni Israel, sambahin ninyo si Allah subhanahu wa ta'ala, ang aking Panginoon at inyong Panginoon. Ibig sabihin, tahasang tinatalikuran ng Islam ang paniniwala na si Jesucristo ay mismong ang Diyos na tagapaglikha. Pangalawa, si Jesucristo nga ba ay anak ng Diyos o anak ni Allah? Sa Islam po ay hindi po namin tinatanggap na si Jesucristo ay anak ni Allah subhanahu wa ta'ala, sapagkat sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, lam yalid wa lam yulad, hindi siya nanganak at hindi siya ipinanganak. Ibig sabihin, mismo ang dakilang tagapaglikha na si Allah subhanahu wa ta'ala ang nagtatanggi na siya ay nagkaroon ng anak. Pangatlo, si Jesus ba ay kinikilala sa Islam bilang isang dakilang propeta at sugo? Upo, kinikilala po namin sa Islam si Jesucristo bilang isang dakilang propeta at sugo, sapagkat sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala na mismong si Jesucristo ang nagwika sa marangal na Quran na وَإِذْ قَالَ عِيسَى بَنُ مَرْيَمَ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ. At nang sinabi ni Jesucristo na anak ni Maria, o anak ni Israel, ako ay sugo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa inyo. At ayon naman sa pagiging propeta ni Jesucristo, sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala na salaysay patungkol kay Jesus na kanyang sinabi, وَقَالَ إِنِّي عَبْدُ اللَّهِ atanil kitaba wa ja'alani nabiyya. Katiyakan ako ay alipin ni Allah, pinadalhan niya ako, binigyan niya ako ng revelasyon ng kitab at ginawa niya akong propeta. Pang-apat, si Jesucristo po ay pinapaniwalaan nga ba ng Islam na siya ay tao? Ang sagot po ay opo. Naniniwala po kami na si Jesucristo ay tao, katulad din ng paniniwala ng ibang mga relihiyon na si Jesucristo ay tao, sapagkat sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, inna mathala Isa indallahi kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Katiyakan na ang kalintulad ni Isa na anak ni Maria ay si Adam. Nilika namin siya, khalaqahu min turabin, nilika siya mula sa lupa at sinabing maging at nangyari nga. Ibig sabihin, nangangahulugan na si Adam ay nilika at ganun din si Jesus na siya ay nilika. Ibig sabihin, pinapaniwalaan namin na si Jesucristo ay isang tao o nilika lamang. Panglima, hindi siya napatay o napako sa krus. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa marangal na Quran, ang nag-iisang dakilang tagapaglikha, sinabi niya, وَمَا قَتَلُوهُ وَمَا صَلَبُوهُ وَلَكِنْ شُبِّهَ لَهُمْ. Hindi nila siya napatay, hindi nila siya naipako sa krus, bagkus naging mukhang ganun lamang sa kanila. Ibig sabihin ay tahasang itinatanggi ng Islam na si Jesucristo ay namatay at naipako sa krus. Kung ganun, kung hindi siya namatay at hindi siya naipako sa krus, nasa si Jesus? Sinabi ng Allah, bal rafa'ahu Allahu ilay. Bagkus siya ay inangat ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanya. At yun po ang lima na ilan sa pangunahing paniniwala ng mga Muslim patungkol kay Jesucristo na anak ni Maria. Inihiling ko kay Allah subhanahu wa ta'ala ang nag-iisang dakilang tagapaglikha na tayo ay kanyang gabayan patungo sa matuwid na landas, sa landas ng mga propeta at ganun din sa landas na tinahak
ni Propeta Jesus. Wa akhiru da'wana anil hamdulillah rabbil alamin. Assalamu ala man ittaba'al huda.